Good morning, good morning. Ayos natin yung Carne Ace. Sira. Sunod tayo doon. Medyo masama ang ating kita ulit sa shop. Stop na natin pag $50. Sa ako. Ito ang tupi. Okay. Para makamura tayo. Para mas makakamura na. Yeah. Saan kayo sa atin? Bumugete. Dumugete. Bumunggo. Maggumano eh kasi boom! Tapos kaya lang, kung sinesearch mismo nila, nakita niya merong Bakit? I'm sure na-feel niya yung pagbangga. Na-feel niya. So, bakit hindi siya Alam nag-iwan mo sa kung bakit? your car? So, nag-deny pa siya sa first Hindi, time. alam mo kung bakit namin siya talagang tinanong. Oh. 10 seconds dun sa kakay, kaya tapos umigot siya. Basin ba siya na pagkatapos sinungaling pala siya? Eh yung anak ko, Yun, yung kapitbahay ng Pakiramdam. yeah. Pero ano naman Coffee. siya, kanyang, sa kanyang, Oh, kahit yung sabi na nilalagay niya. sabi, Starter na niya. Nasira yung ano mo doon sa mahingin. Nandito tayo nag-ayos sa mekaniko ng baka yung rock at pera. Ng target. Okay lang siya. Maliit pero okay lang. Time check 9:35. Ngayon, sabi mo galing siya sa COVID. wala pa ito. Merong bago ngayon So yung utak ang kita yung news kanina. Yeah. Ganay pa. Oo, bago. May bago yata, hindi na booster yata. House of house. Tapos COVID po. meron pa rin yata sa ARES, meron pa rin para sa respiratory. Yung sa post ko sabi, respiratory something doon. Yung respiratory, Yung para doon. RSV, respiratory virus. Di ba kayo na Parang hindi ko naman nakikita po na may vaccine kami doon. yung sa post ko ba? Sa Kaiser. Sa post ko, binigay pamangkin ko galing kahapon doon. Wala pa raw yung available this week. Ano parang hindi kami nag-vaccine ng gano'n? Wala akong nakikita. Usually lang is COVID. Pneumonia. Ay, pneumonia tapos na tayo. Tapos na, ito yung puso. Yun lang. Kailangan siguro maglinis na naman ng Kwarto. Pepsi. So, ayaw mo mag-share. share ko lang sa iyo nga. No, ako nga tingnan mo may share, may ano ako, may list ako Listahan. na 30%. Mag-list nga rin ako. 10% Baka church. hindi ako nauna. 20% lang. 20% daw ang pumigay. So 70% lang sa iyo. Nauna ka? Eh, syempre yung Bakit sa'yo namin sa church? akin. Hindi ko naman. Ang church kasi mayaman eh. Hindi pa pwedeng... Marami yun. 10% Kasi dapat So, mag-direct na lang tayo na tumulong no, sa nangangailangan. Iba yun, Dad. Mas Kasi maganda yun. Pag nagtulong ka, walang ano yun sila nagpapaano ng salita Kasi, ng Diyos.
At saka Oo, marami yun. May church sa Kasi Philippines, may church dito. Oo nga, bakit hindi na lang tayo mismo? ang Nag-ano ka ba? pag- Nagbibigay ka ba ng salita ng Diyos? Nagtiteach ka ba? Oh, yeah, Kaya mo ba lahat na, Dali, oh. ano man yung mga lugar Bakit na lahat hindi ba na napupuntahan? nag-teach sa church ay No, but they do. Remember, I told you, it doesn't matter what is their purpose. The thing is no, that may purpose ako. Ako na lang. Tapos, that's not what that one should do. kaya nga, you don't need to. Kasi at least nakikita mo kung saan napupunta No, yung tulong. Oo. Para sa akin ganun. Gusto ko yung nakikita ko You could like na help nag-improve out, ng pati pa pa rin yung ano. nag-improve ng buhay ng isang But ganito. that's not, you know, you're Kasi only baka sa passing. ano lang mapunta yan eh. Doesn't matter. Kit nito, shark. So when you give, and then it's your Ah. thing, responsibility to give. All of the reciprocate na ano. Dahil huwag kang mag-oppose. That's not nice. I'm not opposing. I mean, No, that's that's what hindi kanya pagpapalag because you that's my get like something no, like that's my iba ang- opinion. Iba ang Kasi inaano iba mo. yung helping sa akin sa Iba yung help mo yung doon, distributing iba yung ano mo eh, yung gusto ko kasi ay sa'yo yun, pero pag ako nga ganun gagawin ko. Oh, see, nag-ano ka na rin. Kasi you're to, Kasi gusto ko yung natutulungan ko, nakikita ko. you have different stuff. Oo. Mas maganda yun. Yan, pinag-uusapan namin kung paano mag-distribute ng aming mga panalo sa loto. The beach. That one. Kung paano namin ibibigay, isi-share ang aming panalo pagka sakali kami ay manalo ng loto. Eh, siya kasi sa church daw, ako iba. Yung talagang nangangailangan. Kanya-kanya talaga ang opinion ng buhay. So, right, ayaw daw hindi ma-vlog. Gusto yun ang gusto niya. Pero gusto niya mag-ano pa rin ng ASO Foundation. Di ba? Yung ASO Foundation. So, lahat ng mga askal, ganda yon, tutulungan niya. At parang pakainin at bibigyan ng shelter, palulusugin ng mga aso. So, naantay natin yung ating sa ano, bumalik kami sa clinic kasi yung Lycodane kukunin namin sa Kaiser Cerritos. Ito kasi ano to eh, over the counter, yung iba libre. So wait natin ng 5 minutes. Sa CVS Pharmacy. So libre pa rin tayo kasi dual coverage pa rin tayo. So yan ang ating gamot, ang allergy, so pang-ubo. So first time dito sa Kaiser Clinic dito sa may Target. So yan ang kagandahan. Tapos libre lahat ang gamot namin. Dual coverage kami. So mag-Starbucks tayo. Tingnan natin. Thank you. Pilay. Drive-thru tayo. Drive-thru. Can I have one spicy chicken sandwich? And then one grilled chicken cool wrap? Just the entree? And the salad, avocado chicken salad? Anything else? And did I said spicy, the cool wrap by itself? Chicken cool wrap? Anything else? What do you want that? So can you make the, oh no, just the strips for 4-piece, give me 1 meal of that, the 4-piece. I'm sorry, you wanted the 4-piece strips Yeah, with meal. as a meal or by itself? Meal. And for the drink? What do you have here? Just the iced tea. Okay, anything else?
And give me one more chicken sandwich, not spicy. Not spicy? Yeah, by itself. Anything else? That's all. Alright, so just to confirm, I have a spicy sandwich, I have the Cobb salad, and then I have a spicy grilled wrap, I have a 4-piece strip meal with fries, sweet tea, and then I have a regular sandwich on the side. What did you say about the cool wrap? I have a spicy wrap. Spicy. No, not spicy. You just want a regular? Yeah, just a regular. The spicy is the spicy chicken sandwich. Okay, anything else? Okay, you can go ahead and pull forward. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Have a good day, sir. Alright, you too. Thank you. It's okay, I'm sick. Yeah. Going to school? Yeah, I called out today. Finish it. So hindi mo gagamitin yung car ko? I am. Okay. Be careful na ka, may ano dun. Huh? May ano, yung ano dun, yung baril ko nandun. Ha? One chicken? Ah, I got my own. Hi. You are currently being recorded.